So, welcome back to my channel again mga ka-wireman. Good day sa inyo lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Sa panahon natin ngayon, konting ingat lang tayo. So, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa smoke detector. Yung smoke sensor natin tinatawag. So, meron tayong dalawang smoke detector. Pangatlo to. Disregard muna natin to. So, ito muna gawin natin. Parehong photoelectric to. So, recap lang konti tayo para malaman natin kung ano yung smoke detector. So, ang smoke detector is a device that senses smoke typically as an indicator of fire. It signals to the control panel. So, meron tayong types ng smoke detector. Meron tinatawag na photoelectric. Ito yon, yung dalawa na to. Meron din yung ionization kasi ng detector natin. So ang pag-uusapan natin ay itong munang isang photoelectric. Ito ay kailangan niya ng control panel. Yan, bubuksan natin. Ito yung base niya. So, kung makikita nyo, meron siyang mga wire. Ito yung wiring niya. So, ito kailangan ng control panel. Meron siyang common, 2, and 1. Yan, pula, saka itim ang wiring niya. So, disregard muna natin ulit ito. So, mag-focus tayo dito sa wireless detector natin. So, saan ba natin pwedeng install to? Pwede natin install sa sala natin, sa hallway, sa kwarto, or even sa mga kitchen natin. Huwag mo lang itatapat mismo sa may kalanan mo kasi medyo sensitive ang photoelectric na to. At bukod din, ang lahat ay huwag mo rin ididikit dun sa mga ilaw natin kasi medyo sensitive ang detector na photoelectric. So, meron siyang chamber. Ito. Yan. Pag nakadetect ng usok to, papasok yung usok dyan. Iilaw itong pilot light nya. At tutunog itong detector natin. So, pwede mo rin siyang testingin. Halimbawa ganito. Ayan, iilaw, steady ilaw nung pilot light natin. So, bubuksan natin kung paano na-install to. Yan, makikita nyo meron siyang 9-volt battery. Meron siyang wire papunta sa baterya, positive and negative. So, napakasimple lang siya. Meron naman siya lagayan ng baterya. Ito na yung sensor niya, yung PCB niya. So, pag nag-install tayo, yan, didikit mo na siya na ganyan. Halimbawa, i-install mo na siya. Meron siyang installan dito. Ikita nyo to. Yan. I-screw mo lang siya dito. So, napakasimple lang. Tapos, itatama mo lang yung butas dito. Yung butas. Lalagay mo lang siya na ganyan. So, that's it mga ka-wireman. So, mamaya magte-testing tayo. Stay tuned lang. So, napakasimple lang mga ka-wireman, mga sis, mga bro. Maski sino pwede mag-install, di ba? So, kung nagustuhan mo itong video, paki-likes na lang. So, yung hindi pa nakapag-subscribe sa akin channel, please subscribe to my channel para sa suporta at para sa video po natin na susunod na i-upload. So, yung mga simpleng video lamang. So, maraming salamat ulit. God bless ulit sa inyo lahat. Bye.